Hi guys! Welcome to my channel, Mars Abrio. Ayan, nandito po ako ngayon sa taas ng bahay namin. Sige, tama tayo. Ayan, hindi pa masyadong makapal. Ayan oh. Get? Tampad ko na ilong ko mama. Tumigas na. Bahay namin. Ayan, yung mga puno nagsiputian. Hindi pa talaga yan ganyan eh. Ayan, pahinto-hinto pa kasi yung snow. Ayan. Ayan yung mga historical houses dito sa Saffron Bolo. Nagsiputian na yung mga ano nila, bubong nila.
naman dahil wala si Lois. Ako lang wala akong kalaro dito. Hello nak, punta ka na dito nak. Ayan. Manguli na kami oy. Okay. Kuan. Tugnaw na. Di na mada sa tiil, di na mada sa kamot. Next time na sad. Ayan, akong ilong. Oh my God, hapit ko madulas. Ayan lang guys, napakita ko na sa inyo saglit yung second day ng snow dito sa sa Franbolo. Maraming salamat po sa lahat. Bye-bye po sa ngayon. Bye-bye. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel.